Ano po ang normal na blood sugar after eating? So na-mention ko na before in my previous videos kung ano ang mga normal blood sugar levels. Now, ang pag-uusapan po natin today is kung ano naman ang mga target blood sugar levels nyo kung kayo po ay diabetic at nagme-maintenance na. For fasting or yung hindi pa kumain at least 8 hours, ang target na blood sugar nyo po, if you are already diabetic, is less than 120 milligrams per deciliter or less than 6.5 millimoles per liter. And after kumain naman, regardless of kung kailan yung last meal ninyo, ang target blood sugar is not more than 200 milligrams per deciliter or not to exceed 11 millimoles per liter. So kung ma-achieve nyo po ang mga numbers na yan, then ibig sabihin, kontrolado na po ang inyong diabetes.